Alam mo minsan, kailangan mo lang huminga saglit at takasan ng mundong palaging nag-ahatid ng hirap at sakit. Ipahinga mo yung sarili mo at ikondisyon mo ang iyong pag-iisip na sa muli mong pagbalik at pagharap sa mga hamon sa buhay, handa ka na ulit. Harapin ang mga pagsubok ng may tapang nakalakip.